tayo ngayon sa the best ihawan in town. Kamayin mo at kakamayin ko. Yes, I love it. Shout out nga po pala kay Madam Kimi na andun no, prepare ng pagkain. Sa mga gusto pong mag-date dito, the best. Dito mo ipunta yung mga nililigawan mo. Dito ko dinala yung aking asawa kasi gusto ko siyang pakainin ng masarap na ito. Yes, I love it. Sinama ko na rin si Pinok. Baka sakali paglabas tumaba na. Sapat. Daming kumakain dito. I love it. Napakasipag ng may-ari. Napakaganda dito. Pwede mong ipasyal yung tropa, asawa, anak mo, o kaya yung taong nililigawan mo. Katulad ko, yung taong mahal na mahal ko yung asawa ko eh, no? Date kami. May free sabaw pa. I love it. Sarap. Sabaw pa lang, ulam na. Paano na lang kaya mamaya yung isang malaking hito, pagkain na napakasarap. Ha? Hindi nag-order tayo ng lahat ng kung anong meron silang hinahanda sa mga bisita o kumakain dito, mahal. Pinili ko lahat. Ito naman, tatatlo lang yun sa sito. Kaya tatlo nga. Tatlo lang naman. Tatlo. Lahat na yun, kinuha ko. Ayun na. Para nakikita ko na, ayun. Naka-reserve na pala sa kanya. Ha? Hindi ko naka-reserve sa atin yan. 150 at Irene? Ang sarap talaga, sabaw pa lang, yummy na. Shoutout kay Papa Chua. Daddy, nandito ako kay Mami. Shoutout Papa Kobe, naunahan na kita. Sa susunod na lang, pag punta mo dito, kain tayo dito. Ha? Tatas lang yung tatas. Oo, punta. Ano masabi mo sa mga gustong mag-date kay jowa mo? Ano sabi mo kay jowa mo? Ang daming ano Dali. Ha? Bawal. Bawal? Ha? Sila lang yun. Hindi ako lang. Si Papa Kobe, pupunta rin sila. Sila siyempre. Kailan balay kayo pa? Ito na yung inaabangan ng lahat. Sus! 10 lamesa, I love it. Eh si Madam Kimi, prepare nyo. Ay Madam! Sus, sarap. Opo. Kainan na! Kain tayo. Kainan na. Ito ang bamaan. I love it. At datikas na iyo. Kain tayo mga tropa. May ano rin. Ano lang? At ayan sir. 100. Sige, tagdaw ka na ng bamaan. Siyempre. Paano ba ito? Haan? Paano ko agawit ako matay? Pasensya na, nagkulat ako. Sarap po. Tapos yung kiluhan nyo, tapos ganito. Sarap. Peanuts, tirahin mo. Leandro, Jennifer, Nicole, Lian. Lian. Sige.
Grabe ang sarap dito. Sarap no? Galit muna tayo. Balik muna tayo. Sila ang tiko na yung magpapaaral at ibibigay. Close to you, just like me, Tapos matay. they long to be